time guys, si Stone Cold naman. Siya naman is from Attitude Era. Ito na yung mga late 90s to early 2000s. Year 2000s. Yan. So, tulad nga ng sabi ko, tinanggal ko na siya sa box. And first time, tatanggalin natin siya sa shell. So, ayan. Naninilaw na rin yung shell niya. So, yun. Ang reason kung bakit ko siya tinanggal sa box during travel kasi bulky nga siya. And ayan, kita nyo naman yung details guys, no? Parang metallic. Ayan. Metallic yung paint yung print niya sa ano. Ayan. Awig ba? Yan, dumi ng ulo ni Stone Cold. Yan. Ayos. So, ayun pala may tattoo siya sa left leg. Yan yata yung city ng Texas. Yun. So, ito yung stand niya. So, ayan. Ganyan lang siya kasimple. Stone Cold Steve Austin. So, sayang wala lang akong si Darak, no? Plan kong bumili pa din ng Darak at hanapin ko siya sa eBay. Kasi nung panahon na yun, marami pa si Darak. Kaya hindi ko muna siya binili.